So yo mga kabunak. So today's vlog is meron akong dumating na motherboard sa aking PC. So bubuksan natin siya ngayon mga kabunak. Kasi na mag-upgrade ako ngayon ng teka lang dito makita talaga. Yan. So mag-upgrade ako ngayon ng motherboard. So nag-order ako ng Core i5 na motherboard. So titingnan natin kung okay siya. Kasi meron na akong processor. Meron na kasi ako ditong nabili. Ito yung nabili ko na motherboard ng Core i5 4th gen. So sira yung motherboard niya. So okay naman yung processor niya. Pero itatry natin mamaya kasi nag-order ako ng bagong motherboard. So through online. So hopefully okay siya. Kasi ang PC ko dito, ang nakalagay dito na motherboard is ano lang, AMD A4. So gusto ko mag-upgrade para maka-stream naman ako kahit ML lang or any, basta maka-stream na ako. So ang Core i5 na PC is system unit is pwede na pang streaming. So okay, let's go. Open na natin. Yeah. So, yung gagawin ko, magbi-build na lang ako kasi mahal kasi bumili ng ng bagong system unit. Yung Core i5, pag bibilhin mo yan, andyan pa yan sa mga 20 plus. So, kung ikaw lang yung magbi-build, so makakamura ka talaga. Nakakamura ka sa mahal. Yung So, ito yun mga kabunak. Yan. So, yung brand niya is Asus. Okay. So, i-open na natin to. Kunin natin to. Tanggalin natin to, men. Kasi ito na. Tingnan natin yung processor niya kung compatible ba. So, ito try natin mamaya. Kukunin natin yung monitor natin. So, hello baby. Ito karon. So, tatry natin yung processor. So, let's go. So, ito yung processor niya. Ito yung processor. Yan. So, ito hopefully ito. Tama to. Sana naman, men. Huwag naman sana, hindi sana tama, men. So, check natin kung saan natin suyo. Ito. Yan. So, compatible nga. So, tingnan muna natin siya kung pareho ba. Compare muna natin siya. Kasi sa picture, bago ko in-order to, pareho kasi ito eh. Yan. So, pareho nga talaga. So, okay. Let's bolt in. Oops. Ito pala. Yan. So, ito yun. So, ito. Alright. So, naikabit ko na yung processor. And then, ilalagay na natin yung fan. So, okay. Ilapit tayo dito. So, ilalapit natin siya para makita nyo naman. Ayan. So, para pag-open mamaya, ayan. Yung chan ko na malaki. Malaki chan. So, Ayan. Nakalock na.
lock natin. Oop. Yan, nakalock na siya, men. Tapos, dito. Ayan. So, lock. Oh, no. Ito lang yung lock. Yan. Yan, nakalock na. Yan. So, dito sa kabila. Ayun. So, lock na. So, dito to dapat. Para hindi siya saan yan, men? So, okay. So, i-open na natin to muna. Aside muna natin to. Right. So, open natin yung system unit natin. Ipapalitan natin ng motherboard. Motherboard. Yan. Palitan natin siya ng motherboard. Man. Actually, bago din tong case ko, binili. Meron pa ako, nag-order pa ako ng fan na yung my light. So, para maganda naman tingnan. So, ito na, open na siya, men. So, kukunin na natin yung motherboard niya. So, first, kukunin muna natin yung RAM. Ito yung RAM niya. Ito yung RAM. Yan. So, second is, tanggalin natin to. Yung connection ng power supply. Yan. Connection ng power supply niya. Ayan. So, kukunin natin yung hard disk. Ito yung hard drive niya. So, ang gamit ko na hard drive is maliit na hard drive. So, yun. I already init the gulay. And then, kukunin natin yung video card. Siyempre naman, kunin muna natin yung video card niya. Ayun. So, tatanggalin natin yung video card. Alright. Ayan. So, ito yung video card niya. Tanggal na siya. Okay. So, next is tatanggalin natin ito. Yung connection ng para sa hard drive. And then, yung mga USB niya na connection at yung power niya at yung sa HDD niya, tatanggalin lahat natin. So, hindi natin dapat tanggalin yung processor niya kasi ibebenta ko to. Set na siya, system unit lang, ibebenta ko. So, bundle na yan, motherboard at processor. So, hopefully okay yung motherboard na nabili ko. Kasi sayang naman pag hindi okay, di ba? So, ito, tatanggalin na natin yung motherboard niya. So, yun. So, ibibenta natin to yung motherboard. Kasi mag-upgrade tayo eh. Ibibenta natin para naman makabawi naman tayo. Kahit konti lang. Kasi mahal yung motherboard at processor. Yan. Processor at motherboard. Mahal yan, men. Kung alam nyo lang. Tapos kung hindi ka pa marunong mag-build ng PC, mas lalong napamahal ka kasi yun, hindi ka marunong, magbabayad ka pa ng labor. So, ito na. This is it, men. So, ito na, men. Ilalagay natin. Pero, first, ilalagay muna natin yung motherboard. Ito. Hopefully, okay sana to. Parang used na siya eh. Pero, sige lang. Try natin. Para kasing used na. Pero, sana hindi. Sana okay to. Kasi sayang naman, mahal. Mahal tapos hindi okay, di ba? So, ilalagay na natin yung mga bolts niya. Lahat na bolts. Ilalagay natin muna yung bolts. Ito. Yan. Oops, oo. Yung bolts niya, men. Oh, mas maganda makita nyo, men. So, ilalagay na natin yung bolt niya. Kasi meron to siyang mga bolt.
bolts. Yan, so ilalagay natin, men. Right. And then, meron pa dito. Lagay natin yung bolt. At dito. So, Intel to siya. Intel Core i5. Intel Core i5 na motherboard. So, hopefully okay siya. Kasi, ang tagal kong hinintay ito bago dumating. So, tinignan ko sa Shopee, tinignan ko sa Lazada. Ubos-ubos yung ano nila, parang nauubos lahat ng stocks nila doon na binibenta. Okay na to pala. Okay. Binibenta nila. So, naka-order ako. May nakita ko sa eBay, mas mahal. Pero tinignan ko ulit sa Shopee, nag-chat ako sa seller. So, may nakita ko. So, isa na lang yung natira. So, hopefully okay to kasi isa na lang to natira. So, ilalagay natin yung audio niya para sa kaniyang meron kasi itong audio at USB para sa speaker niya. Hahanapin natin dito kasi iba na tong mga connection niya dito eh. Hanapin muna natin ha. Nauna ilagay yung video card. So, ito na yan. So, yun. At power LED, pati HDD. So, ilalagay natin siya. So, sa reset niya, hanapin natin. Ayun. Tingnan natin. Kasi andito yun eh. Kita ba? Ay, hindi makikita, men. Ito. Yan. Dito ko hinahanap dito. So, titingnan natin yung power HDD. Ayun, nakita ko na yung HDD niya. Yun ang power LED. Ito. Ayun. So, ikabit ko na siya, men. So, sa lahat is, ang matagal talaga ikabit is ito. Yung liliit na ano nila eh. So, ikakabit na natin yung RAM. So, 8 GB lang yung RAM natin, men. And then, ayun, may pasok na. Ayun, may pasok na yan, men, ha. So, check muna natin dito, lads. Okay sana to, men. Hopefully sana. Okay sana. Ayan. Uy. Hopefully okay yung video card dito, ha. Sana naman, ha. Sana naman. Pagbigyan mo. Oh, parang ayaw maipasok yung video card, men. Ayun, ipasok na pala. So, lagyan natin siya ng bolt. Kaya pala, hindi pala ito na bolt yung para dyan. So, kunin natin itong bolt na ito, men, ha. So, ilalagay natin doon sa kabila. Ito na. Ayun. So, lagyan natin ng bolt. Ayan. So, ibabalik natin to. Ito is ibabalik natin, men. Yun sa power supply niya, guys. So, organized naman siya. I-organize ko na to eh. So, okay to pag ano ko. Ayan. So, let's go, man. Ayan. Huwag kang mag-alala. Organize yan. Yung motherboard, ang linis-linis ng motherboard ko, man. At ang yung power supply ko. Ang linis-linis yan. Malinis yan. Okay. So, ilalagay na natin yung power supply. Ayan na. Ayan naman. And then, para sa HDD niya, ilalagay din natin dito. So, titingnan natin mamaya kung okay ba siya. So, ayun. Ilalagay natin ito sa HDD. Alright. Yun. At, ito, men. So, kailangan natin dito. Maliit yung hard disk ko. Pareho lang yan sila sa laptop, logs.
yung hard disk ko at yung hard disk na malaki at yung sa laptop pareho lang yan sila. So mas maganda tong sa laptop gamitin kasi maliit. So dyan ko lang yan muna ilalagay. So ito try muna natin siya. So okay, so naikabit ko na mga kabunak. So itatry ko muna siya mga kabunak kung okay siya. Okay yung function, hopefully okay siya men. Para hindi sayang yung pera ko men. Okay. So, right. Kita-kits later. Tatry ko muna ulit. Tingnan natin siya kung okay. So, yun. Right. So, okay na. So, check natin yung... Tingnan natin. Kasi naglo-loading pa si si Steam. So, tatry natin siya kung pwede siya for streaming na. Kaya, so, yan. Tingnan natin yung specs niya. Yung specs niya ngayon mga kabunak is Intel Core TM-i5 4460 CPU, 3.20 GHz, 3.20 GHz. Oh, ano ba yun? 8 GB RAM. So, yun. Meron akong Core i5 na PC. So, maganda. So, tingnan natin yung performance niya. Check natin kung ma-open ba yung Crossfire dito. Hindi pa pala ako nakapag-register sa Crossfire, men. Pero ito is naglo-loading pa to kasi hindi ko to ini-reformat paglagay ko ng hard drive. So binabasa pa niya. So yun, naglo-loading pa yan. Kinukuha pa niya lahat ng mga information sa hard disk para ma-okay na lahat, and then next time pag on ko at i-open siya, so okay na yung performance. So yun. Okay siya mga kabunak. Sana may natutunan kayo sa video kong to kung paano magkabit ng motherboard sa CPU nyo. So marami naman sa YouTube, so pwede nyo ma-search naman din. So right, thank you for watching mga kabunak. Legit yung na-orderan ko ng ng motherboard. So okay na yung PC ko. Meron akong Core i5 na PC. So yun, titingnan ko kung ano pa yung ilalagay ko dito na upgrade. So mag-upgrade ako siguro ng video card next time, or maglalagay ako ng 16 GB na RAM. So unti-untiin ko na lang siguro kasi para mas makamura tayo. Right, so thank you for watching.